Welcome back to my YouTube channel. Mga guys, magluluto naman tayo ngayon ng beef pares. Lutong bahay to. Nakuha ko lang din yung mga recipe na to sa mga search ko sa mga Google at sa mga ibang tao. So may twist lang to or may version lang to sa akin. So, ngayon ay mag-gisa na tayo. Nakapag-init na tayo ng mantika. So, unahin muna natin ang sibuyas. Tapos, sunod na natin ang bawang. Tapos, isunod na natin ang luya. Igisa lang ho natin sila. And then, isunod na ho natin ang baka. Ito yung pinakuluan na natin to, mga guys. Ang init. Tapos isunod na ho natin ang lagyan na ho natin siya ng toyo. So mga 3 tablespoon lang ho yata to. Kasi sasamahan pa naman ho natin siya ng lalagyan din naman ho natin siya ng oyster sauce. Isama na ho natin yung oyster sauce para mas malasa siya. And then, aluin lang ho natin siya. Aluin lang ho natin. Tapos, ilalagay na ho natin yung pinakuluan nating baka. At pinakuluan natin yung sabaw na pinakuluan ho natin. Ilalagay na ho natin. Ayan. Hintayin lang ho natin siyang mag-boil. At tatakpan ho natin siya mamaya. Dagdagan pa natin yan. And then lagyan na natin siya ng star anise. Siguro mga 3 piraso ng star anise sapat na ho yan. And then takpan lang ho natin siya para kumulo. Okay. Then aluhin lang ho natin ulit. Ang bango na ho. Ang bango niya dahil dun sa star anise na. Actually, pwede na ho natin tanggalin yung star anise. So, tatanggalin na lang ho natin siya pag sinagay na ho natin siya. Ngayon, nalagyan na ho natin siya ng cornstarch para lumapot to yung sauce natin para
So isusunod na ho natin guys yung paglagay natin ng beef cubes para mas lumasa ho siya. Mas maging flavorful ho yung beef pares ho natin. Tapos maglalagay na ho tayo ng paminta ho. Ayan. And then next ho natin, maglalagay ho tayo ng brown sugar. Mga 2 kutsarang brown sugar lang ho. Then after ho nito, pwede na ho natin itong iserve. Ayan lang ho natin siyang kumulo or for 1 minute. And then pwede na natin iserve ho ito. So mga guys, ito ho, tapos na ho yung beef pares natin. Huwag nyo lang ho ikakalimutan na pag isi-serve na ho, tanggalin yung star anise po. Okay, maraming salamat to sa panonood ulit guys. See you on my next video.